Eto na yun guys, hindi ko na kailangan gumupit pa ng mga bunting. Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, hindi ko muna kasama yung baby ko kasi natutulog po siya, nagagalit siya pag ginigising ko. So ako lang muna ngayon kasi mag-unbox ko ng pinadala sa akin ng JaoLhyn's Treasure. Thank you so much, JaoLhyn's Treasure. So guys, eto na yung baby ko. Nagising na siya. Kiss mommy. Gising na yan guys. And sasamahan niya ako mag-unbox kami ng pinadala sa akin. Eto yung guys. JaoLhyn's Treasure. Thank you, JaoLhyn's Treasure. Thank you so much. So guys, ito yung mga pinadala sa akin guys. Ito pala, palagi kasi akong nag-order sa kanila guys. So ito pala yung kanilang Facebook page kung gusto ninyong mag-order online. Ako kasi palagi ako nag-order. So ngayon pala na-shock ako kasi pinadala niya. Ito na yun guys, hindi na kailangan gumupit pa ng mga bunting. So ito yung una guys. Ano to? Wow! Ito yung pangtulog. So, check natin guys. Wow! Ito yung guys. And ito, yung kanyang partner. Ayan. Silver guys. Ang ganda niya. Ito guys. And ano pa to? Meron pa pala guys. Meron pa. Baby, yung ginagawa mo dyan. Eto, ano ba to? Check natin. Wow, yellow favorite ko. So, eto yun guys. Sexy. Wow, thank you so much. Meron na akong igala dito sa loob ng bahay. Yung sexy na dress. Pwede din itong palabas guys. Eto, hindi ko alam kung ano yung price nito. Check nyo na lang online. Dito sa Facebook page nila na JaoLhyn's. So, ito guys, favorite ko siya. My favorite. So, try natin to guys kung kasya siya sa akin. So, ito siya guys, ang cute niya. And masarap siya isuot kasi ano lang, malambot. And parang cotton yung tela niya. And maganda siya sa sneakers. Pwede siyang gamitin papunta ng mall or kahit saan. Kahit mamalengke, ito na lang yung So, yun na yung unboxing namin guys kasi makulit na yung baby ko. So, paalam na kami guys. So, don't forget to like and subscribe. See you in my next vlog. Bye!